Hello! Welcome sa Dre's TV News. Kung interesado ka sa mga ganitong news, huwag kalimutang isubscribe ang ating YouTube channel. Maraming salamat! So ayun, maya maya lamang po pag-uusapan natin yung tungkol sa anak nitong si Bossing Bixoto na meron pong inihaing reklamo laban dito kay Pasig Mayor Biko Soto. 17 pong pahina yon na complaint apidabit. Inakusahan po nang isang personalidad. So mamaya talakayin natin iyan ano, pero bago 'yan, eh nais ko muna uh, uh, pag-usapan natin itong nangyari po kanina joan sa Pasig. Na kung saan po ay nagrally po, no nagrally yung mga protester dito sa Pasig. Sabi nga po dito, Pasig Mayor Bicoso soto on Monday meet with protester who were rallying against his administration plan to construct a new city hall worth of 6 billion but found that those who attended the rally were resident of Quezon City. Hindi po mga taga Pasig, mga taga Quezon City galing. Grabe, di ba nakakagulat? Ano naman ang kin ano naman kaya ang ang alam ng mga taga Quezon City? 'di ba dito sa Pasig bakit sila ay nandirito nakakatawa the rally was supposedly organized by a group called Save Pasig Org but when Soto asked who among them was from Quezon City most of the protesters raised their hands and shouted woohoo ganon So, nahuli po ni Mayor uh, Bico Soto na itong mga railista pala ay eh, taga Quezon City at hindi taga Pasig. Kung sino naman po taga Pasig dito, nakikita nyo naman po, yan po ang sabi ni Biko, yung crack galing sa loob pero alam ko po yung iba sa inyo galing QC at kaluokan. So, the, uh, Soto told the protester who were wearing shirt white. or white t-shirt. Sabi po ni uh, Biko, tayo sa Pasig bukas tayo lahat ng transaksyon natin bukas. Tanungin nyo ako, hindi po ako magagalit. Maayos po ang ginagawa natin. So one of the protester told ABS-CBN news that was from Barangay Holy Spirit in Quezon City. Pinigkap lang po kami sa Quezon City. Yan po ang sabi ng isang protester. Sabi po ito ni Larry, eh protester Tas or tasked to hold a tarpaulin during the rally. When asked what was offered in exchange to their attendance in the Pasig rally, the protester said, Yan lang, ma'am, ang hindi daw alam. Another protester who refused to disclose her name, said that joined the trip to Pasig City to express her support for Mayor Soto. Sa totoo, gusto ko nga pong magtatanong ang mga tao ibig sabihin may pakialam sila. Pag hindi nagtatanong, ibig sabihin walang pakialam. Itong project na ito na City Hall, medyo malaki talaga. Yan po ang sabi ni Biko. Kaya tama lang po na magtatanong ang mamamayan. Pero wag po sana nang dahil sa masamang politika. Sabi nga po ni Mayor Biko Soto, okay lang po sana kung totoo yung tanong. Pero kung dahil sa politika na gusto nila, sila yung may hawak ng project, guguluhin nila. Kasi gusto nila sila yung nasa kapangyarihan. Ibang usapan na po yun. Pero kung nagbabayad ng Troll Farm sa Facebook, nagbabayad para mag-attend ng rally, masama po yan. Hindi po maganda yan. Ang tanong, bakit kagagastos gagas malaki para sa ganoon? So talagang gusto nilang sirain si Mayor B. soto kasi nabalitan ata ng kalaban natatakbong muli itong si Biko Soto. So ang dumi ng taktika nila, ba? Diba? So dahil po dito sa parali na to, mas lalo pa pong hinangaan itong si Mayor Biko Soto ng mamamayang Pilipino. At actually trending po ito sa Twitter. Eto nga po yung ilan sa komento. Ako I'm not from Pasig nor in the Philippines but I like this man, Biko Soto. This dude got my vote any day. Good luck, Biko. Sabi pa ng isa dito, baka hindi niya din alam na hinakot ang mga taga kanila para mag sa pinsan niya. 500 yata bayad bawat isa kakahiya. gugulo sa hindi nila teritoryo. Sabi pa ng isa, this guy race right. Maganda yung approach niya sa mga nagpo-protesta kahit ng mga hakot. Pinaliwanag niya ng maayos na hulot tuloy na hakot nung nag-hand racing. Tapos sabi pa ng last comment, nakakatawa ka talaga Biko, di mo talaga maikakailan na anak ka ng isang komedya. Napaka-diplomatic mo pa din. Pero tuwang tawa ako na napaamin mo sila na taga QC sila at di taga Pasig. So ganyan po talaga sa politika, no, napakadumi ng galawan po nila, no. Yung ma mapute, gusto nilang bahiran ng dungis. No, na siyang hindi po yan makakalusot kay Mayor Bico Soto kasi kilalang-kilala na po itong si Mayor Bico sa lugar nila. Na talagang maaasahan po yan diyan sa Pasig. Samantala, pag-usapan naman natin ang tungkol po sa reklamong crop laban kay Mayor Biko Soto ng Pasig. Ano po ba yung inerereklamo dito na inihain kay Mayor Biko Soto? So isang crap complaint ang isinampalaban kay Pasig City Mayor Biko Soto sa Office of the Ombudsman dahil sa umano'y pagbibigay daw po ng 100% tax discount sa isang telecommunication company. Sa so, isang 17 pahinang ng complaint, apidabit, inakusahan, ni Ethel Mart Austria Cruz, ang alkalde ng Grave Misconduct Gross Neglect of Duty at Conduct Prejudicial to the Best Interest of Service and Dishonesty. Sa reklamo, sinabi ni Cruz na mula noong 2018, ang Converge ICT Solutions Inc. ay nagdeklara para sa layunin ng buwis na sila ay nag-ukupa ng isang puwang ng opisina na 5 metro kwadrado at nagpapatrabaho ng apat na tao. Gayunpaman, ang mga ulat ng inspeksyon na may pechang Hulyo 18, 2022 at September 19, 2022 ay nagpakita na ang Converge ay nagkamali sa aktual na laki ng opisina nito at ang bilang ng mga empleyado nito dahil ito ay aktual na nagtatrabaho ng uh, dahil ito ay aktual na nagtatrabaho ng 1,901 na empleyado at sumasakop sa apat na palapag ng espasyo ng opisina na may kabuang lawak na 937.43 metro kwadrado. Isang tax order o payment ang inilabas noong October 18, 2022 kung saan ang pribadong kumpanya ay tinaya ng kabuang halaga na 3,670,340.11 na may kabuang surcharge na 447,106.77 at interest na nagkakahalaga ng 979,570.27 na kumakatawan sa mga kakulangan at delinquensya sa pagbabayad nang bayad at lisensya. Gayun pa man, sinabi ni Cruz ng alkalde ay nagbigay ng 100% diskwentro sa buwis pabor sa Converge na constitute ang pagbibigay ng mga hindi nararapat na benepisyo at isang paglabag sa anti crap and Corrupt Practices Act. Ang tamang remedyo at paraan ng pagkilos na hindi gaanong mga kasama para sa lungsod ng Pasig ay ang pumasok sa isang kasunduan sa kompromiso, sabi ni Cruz sa reklamo. Isinantabi lang ni Soto ang reklamo, inihain laban po sa kanya. So wala pang sagot dito si Mayor Biko Soto kung ano ba yung kanyang magiging pahayag, bakit siya ay nagbigay ng 100% na diskwentro sa isang uh, company. So, ayun, maraming salamat po sa pakikinig, ano? And kung nagustuhan ninyo itong ating update, nako, wag na kayong magdalawang isip na isubscribe ang ating YouTube channel.